Mahaw. Special mention na ang hormones sa babae na nakalapito sa beauty sa daghang mga anggulo. Usos na problema rin sige na Ami Cruzado. 31 years old na lower 30s. Maramilupya, at natunagbayan sa kagaya ni Oro. Tungkol kay Piling Beauty, tatsyak niya na pumarlo at may punuan yung tiyan na istorbo sa iyang pagtrabaho. Pero sa iyang nagapanghampla sa shade, Lina at Herbalawal, naggawas ang hangin na Diyos Real Jr. 60 years old na December 3, maraming kalituan din at Mahaw. sa kagayan ni Oro. Maniputong malakita niya ulo pag umabot na sa 160 or 100 ang iyang blood pressure level. Pero, sukad nag-maintain sa magtuwar sa Shane Hertas Capsule, nihagka pa niyang paminaw sa lawas. High blood, medyo manipong ko. Akong blood pressure, about 160 over 100. Yung adlawan na trabaho, medyo hasol yun. Medyo hindi na kaya ang taas na tunit no, sa balay. Pagkamit na po sa Shane Herbal Capsule, may baba nga po ang BP, nilingagtat na ko lawas, makalakon ko medyo long distance. Dili na po kalipong. Si Ginoong Diyos Purnia sa iyang pagpaambigo sa kung damo ano ay programa sa lawas, sumayin ninyo ang pagtumar sa Shane Hertas Capsule. Aron ka mo mismo makasulti sa kamaayo o kaepektibo uban sa iyang magic effect sa Shane Hertas Capsule. Atong espesyal na kahinundong alam nito mga babaeng na ginisminuria, abnormal na menstruation o bagong nanganak. Sumayin ninyo ang Shane Hertas Capsule sa pag-inom aron mahanaw ang inyong mga problema. O dugang pa ang Shane Hertas Capsule. Epektibo sa para sa mga tao ng antos igna, maripis sumpulan, 40 years old na nag-upper sumpong para maindahan sa kung inagbayan sa kagayan ni Uro. Mag-uul pag-period na tumikan sa natiyong kasakit sa iyang puso. Pero pag magkahapras na rin sa Shane, Linin at Herbalawal, huwag tarang kasakit sa iyang puso. Mas manulian, sakit pamilya akong likod. Wala kay gana malihok, sige ng kaligid. Kuskon, bataan, din. Siyempre, masakit ako din ng ulo. Sukad na akong gigamit ang Shane Classic Liniment. Ako di kay kung napansin mo nga kausaban. Kaya once na makaplas ko Shane Classic, ma-reduce ang kasakit. So makalihok-lihok ka din. Maragaan ang imong batang, gaan po din imong kuskon. Sa tukol, ang Shane Liniment Herbalawal, ulan sa Shane Hertas Capsule. Mapanin sa St. All Pharmacy, Southern Lights Pharmacy, o sa Shane Cell Center, at Dura Road Lamasan. Di baka makatulog. Tumaro sa Shane Hertas Capsule. Ang tulog biliw kayo alang sa maayong panglawas. Ang regular na pagkatulog